Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Hugo. Taong 1981, Kalintaan, Occidental Mindoro. Itong mga panahong ito, kasalukuyang sakristan itong si Hugo. Sa edad niyang 14 na taong gulang, nakilala na niya ang mga aral ni Kristo. Dahil sa kinagisnan niyang pananampalataya, kaya na may napakalayo niya sa tipikal na pag-uugali ng mga batang kaedad niya. Araw-araw siyang nagbabasa ng Biblia, alinsunod sa palaging habilin sa kanya ng kanyang ina. Mariin din niyang sinusunod ang bawat aral na kanyang natutuklasan, gawa ng naniniwala siya na mapalad ang mga taong nagbabasa at sumusunod. Sa halos humigit 3 taong paninilbihan ni Hugo sa simbahan, kilala na siya ng karamihan. May mga iilan ngang tao noong nagsasabi na mas mabuting ipagpatuloy niya ang pag-aaral sa mga paaralang kinasangkapan ng relihiyon upang sa hinaharap siya na ang pare na magbibigay ng misa sa kanilang lugar. Bagaman marami ang humahanga kay Hugo, meron ding iilan sa kanila ang kumukontra. Isa na dito ang kanilang kapitbahay na kilala sa tawag sa kanila na Manay Panas. Itong si Manay Panas, kilalang satanista sa kanilang lugar. Ni minsan sa buong buhay nito, hindi pa yon nakaapak ng simbahan. Bagaman gano'n ang paniniwala ng matanda, nare-respeto nila yon sa kadahilan ng wala naman ito sa kanilang ginagawa. Hindi rin yun pinapansin ni Hugo dahil alam na niya ang ugali nito. Minsan na din niya yung nakausap pero lahat ng inilalahad nito sa kanya ay tungkol sa mga bagay na kontradikto sa kanyang paniniwala. Ayaw namang malaso ni Hugo ang kanyang isipan dahil sa pangungumbinsi ng matanda, kung kaya't kapag nakikita niya ito, siya na lamang ang umiiwas. Kapag naglalakad nga noon si Hugo patungo sa bahay nila, mas ninanais niya pang dumaan sa talahiban kaysa sa daang kinaroroonan ng matanda. Akala niya makakaiwas siya dito habang buhay pero nagkamali siya. Sa pagsapit ng linggo ng Semana Santa, naging abala ang kanilang simbahan. Marami silang ginagawa noon bilang paghahanda sa nalalapit na linggo ng panata. Nag-umpisa na din silang mag-ayuno nang sa gayoy mas mapalakas pa nila ng husto ang kanilang pananampalataya. Isang araw, habang nagdarasal sila Hugo, bigla naman sila noong natigilan nang lumapit sa kanila ang pari ng simbahan. Hugo anak, halika muna rito. Bungad na wika ng pare paglapit nito sa kanya. Nang marinig ito ni Hugo, agad naman siyang tumayo, alinsunod sa nais ng pare. Pagdating nila sa likurang bahagi ng altar, agad naman siya nitong pinaupo habang abala ito sa pagsasalansan ng mga tinapay. Matapos gawin ng pari ang kanyang mga gawain, bigla naman yung humarap sa kanya habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, seryosong inilahad naman ito sa kanya ang tungkol sa isang kapangi-pangilabot na istorya. Ayon sa pare, isang linggo ng Semana Santa kung saan kinakailangang mag-ingat ng mga taong direktang sumusunod sa Panginoon. Sa ganoong mga araw kasi, mas lalong lumalakas ang kapangyarihan ng mga nilalang sa kaliwa dahil sa nararanasang paghihirap ng bugtong na anak. Kapag nagkataong may malakas na nilalang sa lugar na kanilang pinaglilingkuran, maaari nitong mapasok maging ang simbahan. Para sa kanila, napakadelikado ng ganoong pagkakataon
gawa ng wala silang maaaring panlaban kundi ang kanilang pananampalataya. Maraming beses na ding naranasan ng pari ang ganoong kaganapan, ilang taon na ang dumaan. Dagdag pa nito na, kaya niya inilahad kay Hugo ang tungkol sa pangyayaring yon sa kadahilan ng nararamdaman niya sa katawan nito ang pagbabalak ng isang nilalang na matagal na nitong kakilala. Alam ng pari na kinaiinggitan si Hugo kung kaya't hindi malabong mangyari na merong gumawa ng masama sa kanya. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, bigla naman siya doong nagtaka sa kadahilan ng sa loob ng 3 taon niyang paninilbihan sa simbahan, unang beses niya pa lamang yung marinig sa pari. Dahil sa kanyang sinabi, seryoso naman yung sinagot ng pari ng walang pagdadalawang isip. Alam nitong karapatan ni Hugo na malaman ng lahat, gawa ng hindi na siya iba sa mga taong naninirahan sa simbahan. Hanggat maaari, tinatago ko ito sa iyo. Ayokong magdulot ng takot sa inyong mga isip. Pero ngayon wala akong pagpipilian. Ang matandang palaging nagmamasid sa iyo. Bumisita siya rito kani-kanina lang. Mabuti na harang ko siya sa daan. Dahil kung hindi, malamang sa malamang nasa loob na siya ngayon ng simbahan. Seryosong wika ng pare. Si Manay Panas ho ba ang tinutukoy ninyo, Padre? Sagot naman ni Hugo. Nang marinig ito ng pare, tumangulang naman ito habang seryosong nakatitig sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagpasya silang tumungo sa kumbento upang ipagbigay alam ang mga pangyayari sa iba pang sakristan na kasama niya. Bago sumapit ang hapon, nagpasya na noon si Hugo na umuwi. Minabuti niyang umikot na lamang ng daan para naman kahit papaano maiwasan niya si Manay Panas. Habang binabagtas niya ang daan patungo sa kanilang bahay, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang matanda na nangunguha ng mga talahib. Pagsilay nito sa kanya, bigla naman yung napangiti habang dahan-dahang humaharap. Hindi naglaon na sipat yun ni Hugo na lumalapit sa kanya na siyang naging sanhi upang agad namang pangilabutan ang kanyang buong katawan. Pinilit niya pa noong lumayo pero nang marinig niya ang pagsigaw noon ng matanda, hindi na niya ito nagawa. Sa paglapit nito sa kanya, wala na siyang nagawa kundi ang pumikit habang dahan-dahang nagdadasal. Paulit-ulit ding tinatanong ni Hugo ang matanda, subalit hindi yun sumasagot. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang nakaramdam ng napakalamig na presensya sa kanyang leeg at kasabay nito ang pagbulong ng matanda sa kanyang tenga. Paulit-ulit nitong binubulong ang kanyang pangalan habang patuloy na umaangil. Maya-maya pa, doon na niya naramdaman ang baho ng bibig nito, indikasyon na malapit na yon sa kanyang pisngi. Dala ng labis na takot noon ni Hugo, agad naman niyang itinulak papalayo ang matanda at kasabay nito ang mabilisan niyang pagtakbo. Habang binabagtas niya ang daan, panay naman ang kanyang pagrinig ng tawa nito na parabang nakikipaglaro lang yun sa kanya. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, agad naman niyang inilahad sa kanyang mga magulang ang tungkol sa mga nangyari. Ngunit dahil sa mababait ang mga ito, kung kaya't hindi yun nag-isip na maghigante ukol sa nangyari. Ang sabi lang noon ng kanyang ama, mas mainam na wag gumante, gawa ng mas lalo lang yung bubunga ng hindi pagkakaunawaan. Palagi nilang piliin ang mag-intindi at ipaubaya na lamang sa amang dakila ang karma para sa mga taong naghahangad ng ikakabagsak nila. Nang marinig niya ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ang magdasal.
Akala ni Hugo hanggang doon na lang ang kanyang mararanasan, subalit nagkamali siya. Sa pagsapit ng lalim ng gabi, bigla naman siya noong inatake ng lagnat na halos hindi niya mawari kung saan niya nakuha. Paghawak niya sa kanyang leeg, doon niya naramdaman ang napakalapot na likido na animoy hindi nagawang maalis ng tubig na kanyang hinilamos. Sa puntong yon, doon na nanumbalik sa kanyang memorya ang minsang ginawa sa kanya ng matanda doon sa talahiban. Nang hindi na niya makayanan ang labis na pagkahilo ng kanyang paningin, doon na siya humingi ng tulong sa kanyang mga magulang. Pagkarinig nito ng kanyang hinaing, agad naman yung lumapit sa kanya kung saan bumungad sa mga ito ang kalunos-lunos niyang itsura. Nakaratay noon si Hugo sa sahig, unat ang mga paa at halos hindi niya maibaliko ang kanyang mga kamay. Panay na din ang paghahabol ng kanyang hininga, indikasyon na hindi isang biro ang karamdamang pinagdadaanan niya. Dala ng takot ng kanyang mga magulang, kahit napakalalim na ng gabi, tumungo sila sa albularyo upang siya ay ipatingin. Subalit pagdating nila sa bahay nito, inilahad ng albularyo na wala siyang tulong na maibibigay para kay Hugo. Nag-umpisa na ang ritual ng aking pag-aayuno. Kung makapaghihintay kayo, gagamutin ko siya pagkatapos ng Biyernes Santo. Pasensya na, nais ko mang kayong tulungan pero hindi ito maaari. Kapag binasa ko ang aking pananampalataya, ako ang babalikan nito. Huwag niyo akong sisihin sapagkat kaparte ito ng aking paniniwala. Wika ng albularyo. Nang marinig ito ng mag-asawa, hindi na sila nakipagtalo, bagkus ay humingi na lamang sila ng mga halamang gamot na maaari nilang magamit sa karamdaman ni Hugo. Bago pa man sumapit ang 11:00 ng gabi, nakabalik na sila sa kanilang tahanan. Magdamag nilang binantayan ang anak nilang yon upang masigurong hindi ito mapapahamak. Habang nagpapaantok noon si Hugo, panay naman ang kanyang pagmamasid sa buong paligid. Pakiramdam niya kasi, sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, marami siyang makikitang mga nilalang. May mga pagkakataon ding nakakasilay siya ng mga bungong lumilitaw na siya namang labis niyang ikinatakot. Dahil sa ganoong estado ni Hugo, kung kaya't buong magdamag na natili siyang gising. Nang mapagtanto ng kanyang amang hindi siya makatulog, agad naman siya nitong nilutuan ng sabaw para naman kahit papaano mapanatag ang kanyang karamdaman. Subalit pag-amoy niya ng sabaw, dali-dali naman niya yung inilayo sa kanyang harapan sa kadahilan ng labis siyang nandidiri sa amoy nito. Ayon kay Hugo, na ang pang-amoy niya doon sa lahat ng pagkain ay parabang hindi katanggap-tanggap para sa kanyang sikmura. Kahit anong pilit niyang humigop ng sabaw, isinusuka niya lang ito, gawa ng wala siyang nalalasahang maganda. Sa paglipas pa ng ilang araw, tanging tubig na lamang ang pumapasok sa sistema nitong si Hugo. Isipin ninyo, walang lasa ang tubig pero labis niya pa rin yung pinandidirihan. May mga pagkakataon ding nag-aaway na sila noon ng kanyang ina, gawa ng halos umabot na sa puntong wala na siyang ipinapasok sa kanyang katawan sa loob ng ilang oras. Sa pagtungtong ng Martes, labis-labis na ang pagtitiis nitong si Hugo. Pakiramdam niya babawian na siya ng buhay pero pinipilit niya ang kanyang sarili na yon ay labanan. Bumisita na din ng mga kapatid niya noon sa kumbento nang sa gayoy kahit papaano magawa nilang masilayan ang karamdamang iniinda ni Hugo. Sa pagdating ng pari sa kanilang bahay, doon pa lamang nito nalaman ang huling inilahad ni Hugo bago tuluyang lumala ang kanyang karamdaman.
Nang mapagtanto nitong may kinalaman si Manay Panas ukol sa mga nangyari, hindi na yon nagdalawang isip na puntahan ang bahay ng matanda. Sumama ang kanyang ama noon nang sa gayoy magawa niyang maawat ang pare kung sakali mang hindi nito mapipigilan ang kanyang sarili. Sa pagdating nila sa bahay ng matanda, bumungad ito sa kanilang nakaupo sa tumba-tumba habang nakatitig sa malayo. Nang masipat ito ng pare, agad naman niya yung pinuntahan para kausapin. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, kitang-kita ng ama ni Hugo ang labis na galit ng matanda dahil sa kanilang pagpasok ng hindi nagpapaalam. Ilang beses pa sila nitong itinaboy papalayo pero patuloy na nagmamatigas ang pari hanggat hindi nito binabawi ang karamdaman ni Hugo. Harap-harapan din itong inilahad sa matanda ang kanyang pangbibintang sa kabila ng pagkawala nito ng basihan. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng dalawa kung ano-ano na ang sinasabi ng matanda sa pari. Kesyo wala itong kwenta, pera lang ang habol nito sa kanyang mga kababaryo at kung ano-ano pa. Hindi naman yun pinakikinggan ng pare sa kadahilan ng alam nito kung ano ang totoo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nag-iba ang ihip ng hangin nang masipat ng ama ni Hugo ang dahan-dahang pag-iiba ng ugali ng matanda. Unti-unti nitong sinisindak ang pare na parabang kaya niya yung patayin noon ding araw na yon. Sa pagtayo nito sa kanyang kinauupuan, dahan-dahan naman itong inilapat ang kanyang matalas na kuko sa dibdib ng pare habang seryosong nagwiwika ng, "Huwag mo akong uutusan. Baka nakakalimutan mo. Wala kayong kapangyarihan sa mga panahong ito. Konting salita pa, papatayin na kita. Hindi ako mag-aalangang isamay ang saksi mo." Matapos manindak ng matanda, bigla naman sila nitong dinuraan at kasabay nito ang mabilisan nitong pagtalikod sa kanilang harapan. Sa pagpasok nito sa kanyang bahay, agad din namang umalis silang dalawa gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na hindi na yun lalabas. Habang naglalakad sila patungo sa bahay ni Hugo, panay naman ang pagpunas nila ng banal na tubig sa tumalsik na laway ng matanda upang maipawalang bisa ang anumang sumpa na maaaring nakakapit doon. Naniniwala kasi ang pare na ang kapangyarihan ng matanda ay maaaring nasa laway din ito. Nang makabalik na sila sa tahanan ni Hugo, doon nila nasipat ang kalunos-lunos na sinapit ng bata. Lahat ng alam nila sa panggagamot ay kanilang ginawa pero sa kasamaang palad wala sa mga ito ang tumalab sa kanyang katawan. Sa paglalim ng gabi, habang nagpapahinga sila, bigla namang nagising noon si Hugo nang makarinig siya ng kakaibang tinig sa paligid. Pabulong ang pagsasalita nito at paulit-ulit nitong binibigkas ang kanyang pangalan. May mga pagkakataon ding tumatawa ang nilalang na yon na parabang nakikipaglaro ito sa kanya. Dala ng takot na nararamdaman niya, agad naman niyang ginising ang kanyang ama upang iparinig ang mga tinig na kanyang naririnig sa paligid. Ilang minuto pa nilang pagramdam sa lugar, wala naman silang narinig kundi ang mga huni ng mga insekto na nasa labas ng kanilang bakuran. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam sa lugar, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng 5 sunod-sunod na katok sa entradang pinto ng kanilang bahay. Pagkarinig nito ng kanyang ama, agad naman yung tumayo habang tinatanong ang panauhi ng, "Sino yan? Tao ka ba?" Matapos nitong makapagsalita, bigla naman silang nagulat nang makarinig sila ng isang malakas na pagtawa sa labas ng kanilang bahay.
Alam ng kanyang ama na hindi ordinaryong nilalang ang nakikipaglaro sa kanila sa kadahilanang hindi nito maamin na tao siya. Ayon pa sa ama ni Hugo, na para malaman mo kung tao ang kumakatok sa bahay mo ng 10 oras, tanungin mo kung sino ito at kung ano siya. Kapag tinanong mo yun kung tao ba siya at hindi sumagot, paniguradong aswang ito. Wala kasing kakayahang magsinungaling ang mga aswang, lalo pat kung ang tinatanong sa kanila ay kung saang uri sila napapabilang. Kailan may walang kakayahan ng mga aswang na ipagsiksikan na kabilang sila sa mga taong payapang naninirahan sa baryo. Bagaman simpleng pangontra, labis-labis naman na tulong ang maibibigay nito sa iyo. Dagdag pa ng ama ni Hugo na may iilan sa mga aswang na kapag tinatanong mo, hindi sumasagot. Gumagawa yun ng paraan kagaya ng pag-iyak at paghingi ng tulong upang sila'y iyong pagbuksan ng hindi mo nalalaman ang kanilang pagkakakilanlan. Kapag nakaharap ka sa ganoong sitwasyon, kahit anumang panlilin lang ang iyong marinig, huwag mo itong paniwalaan. Hayaan mo siyang magdusa sa labas ng iyong bahay hanggat hindi nito sinasabi kung tao ba siya o hindi. Kapag nagkataong aswang ang nilalang na yon, magugulat ka na lang dahil maririnig mo yung tatawa ng malakas habang nananakbo papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti ng kanyang amang magbantay buong magdamag. Sobra-sobrang sakripisyo ang kanyang ginawa noon, masiguro lamang na mananatiling buhay itong si Hugo paglipas ng araw ng Biyernes Santo. Alam niyo ba na sa bawat araw na dumaraan, napapansin ng kanyang ama na dahan-dahang nagbabago ang pag-uugali ng matandang pinaghihinalaan nilang aswang. Habang papalapit noon ang Biyernes Santo, hindi na yon gaanong lumalabas sa kanyang tahanan. Palagi na din itong nakakulong sa loob ng kanyang bahay at halos karamihan sa mga bintana ng tahanan nito nababalot na ng kulay itim na tela. Nag-umpisa na ding dumumi sa bakuran niya, indikasyon na wala na yung kakayahan para maglinis. Habang papalapit ang araw ng Semana Santa, doon naman nila dahan-dahang naaamoy ang kakaibang baho sa tahanan ni Manay Panas. Kapag gabi, panay na ang pagsialulungan ng mga aso na siya namang nagbibigay ng hindi maipaliwanag na sakit kay Hugo. Ang tanging kinakapitan na lamang niya noong mga oras na yon ay ang pananampalataya sa ama at ang tiwala ditong hindi siya nito pababayaan. Sa pagsapit ng gabi ng Biyernes Santo, habang natutulog ang karamihan, muli na namang dinalaw ng matanda si Hugo. Habang mahimbing ang kanyang tulog noong mga oras na yon, bigla na lamang napamulat ang kanyang mga mata at kasabay nito ang pagsilay niya kay Manay Panas na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Nakalutang yon sa kanyang harapan habang patuloy na bumubuka-buka ang bibig nito. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman noong napapikit si Hugo at kasabay nito ang kanyang pagbanggit sa pangalan ni Kristo at sa ama nitong may likha ng lahat ng may buhay. Nanginginig man noon sa takot ang kanyang katawan, hindi siya nagpagapi sa demonyong matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na siya nakarinig ng mga pagtawag sa kanyang isipan. Minabuti niyang huwag itong pansinin upang maipagpatuloy ang kanyang panalangin. Hugo, talikuran mo na yan. Sumama ka na sa'kin. Garugal na boses ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, pilit naman niya yung hinawi papalayo habang patuloy na binabanggit ang mga panalangin matagal na niyang dinarasal. Kahit hindi niya noon nagagawang sumigaw, minabuti niyang labanan ito gamit ang kanyang pananampalataya. Sa isip-isip ni Hugo, kapag nagapi siya ng nilalang na yon,
ibig sabihin hindi siya karapat-dapat na manatili sa simbahan. Ngunit kapag umalis ito nang walang nangyayaring masama sa kanya, nasisiguro niyang malakas ang kanyang pananampalataya. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, wala siyang ibang ginawa kundi ang tumawag ng tumawag sa Panginoon. Maigi niya ding nilakasan ang kanyang loob, gawa ng aminado siyang kapag nagapi siya ng nilalang na yon, katapusan na ng buhay niya. Pagtungtong ng 12:00 ng gabi, tuluyan na ngang nawala ang nilalang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, muling bumalik ang lakas ng katawan ni Hugo na matagal nang nawala sa kanya. Nang magkaroon siya ng sapat na lakas para tumayo, agad naman niya yung ginawa para mapuntahan ang kinaroroonan ng kanyang ama. Tay! Magaling na ho ko! Salamat sa Diyos! Bungad na wika ni Hugo pagpasok niya sa silid ng mga natutulog niyang magulang. Kinaumagahan, hindi na siya dinala sa albularyo. Maging ang manggagamot noon sa kanila, gulat na gulat sa kadahilan ng wala namang ginawa si Hugo para mapalayo ang kanyang karamdaman. Pero alam niyo ba na dahil sa pangyayaring yon, mas lalo pang kumapit ang kanyang pananampalataya sa Diyos na siyang nagsilbi niyang gabay upang matagumpay niyang tahakin ang landas ng pagiging pare. Bagaman ilang taon na ang lumipas, dala-dala pa rin ni Padre Hugo ang kanyang karanasan. Noong minsang nangyari ang Satanista kontra Sakristan. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakagandang kwento nito, lalo na para sa mga taong gustong pag-aralan yung lihim na karunungan. Tingnan nyo si Hugo. Tingnan nyo siya. Wala siyang alam na kahit na anong lihim na karunungan. Wala siyang tangang mutya, wala siyang agimat, wala siyang kung ano-ano. Pero ano siya? Sakristan. Isang masasabi na natin na mandirigma din ng Panginoon. Kasi lahat ng inaaral nila tungkol sa Panginoon eh. Kita nyo naman, satanistang aswang yung kalaban, tapos siya, simpleng sakristan, natalo niya. Bakit? Kasi kapag nagdarasal siya, purong sa puso nang gagaling lahat, tsaka yung pagtawag niya sa Panginoon, lahat yun ang gagaling sa puso. Ito yung kadalasang sinasabi ko, tsaka binibigay kong payo sa iba na gustong pasukin yung mundo ng lihim na karunungan na alam naman natin pare-pareho na medyo delikado siya talaga. Kasi katakatakot na aral, katakatakot na pagsubok ang dadanasin mo dyan. Tingnan nyo naman si Hugo. Napakasimple ng pamumuhay pero nagawa niyang magapi yung satanistang aswang. Napakagandang kwento nito. Pagpapatunay lang talaga na pinoprotektahan tayo ng Ama. Kahit sino sa atin, wala siyang pinipili kung ano ka. Basta yung pagdarasal mo nanggagaling sa puso mo. Napakagandang kwento nito. Para sa akin lang yun. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.